Usa ka may gabi pag-usab, mga angkol o mga auntie, tugutin na sagunin nyo na mga ina sa katahuran. Magandang gabi sa iyo at sa inyo mga kabisyo. At sa ganitong oras siguro, no? Ikaw ay nasa lansangan ngayon, nagmamaneho. Okay yan, no? At least kasama mo ako, nakatutoy. Siyempre, ito yung programa natin, no? Totoy na Love. At ang ating pinag-usapan dito, no? Eto maganda to mga kabisyo para magkaroon po kayo ng idea dahil nga isang buwan na lang at siguro isang linggo na lang ay Valentine's Day na. Eto yung sinasabi natin na may mga perfect, mga top gifts, no? Para sa mga girlfriend ninyo. Ikaw, uncle, para sa iyong jowa, para sa iyong trato o kaya uyab na madalas na nakabatay sa kanilang interes at personalidad, no? So, ang mga nagunang mga regalo alang sa mga uyab, kanunay nga gibase yan sa ilang mga interes o personalidad. So, ngunit, may mga popular na mga regalo ang karaniwang tinatangkilik ng marami, ha? Ito po yun. Unang-una, siyempre, jewelry. Itong jewelry na to, no? Alahas, no? Tulad ng singsing, kwintas, mga hikaw. Siyempre, personalized jewelry na yan, no? Na may kanyang pangalan o kaya may sentimental na kahulugan ay maaaring magustuhan ng iyong trato, uyab o kaya jowa. Yahoo! Pwede din siguro. Bags at saka accessories. Ayan, magandang bag. Branded, ha? Hindi tag 299. Wallet o kaya mga fashion accessories tulad ng sunglasses, scarf o kaya relo. Pwede din siguro mga pampering items, no? Mga spa gift certificates, no? Spa, ha? Hindi yung hindi yung ibang klaseng spa, ha? Yung may kasamang call. Ayan. Pwede mong ibigay sa kanya para sa relaxation and self-care. Napaka-importante po yan, no? Isa pa, mga kabisyo, romantic experiences, no? Dinner dates sa mga espesyal na mga lugar, no? Mga weekend getaways. Oh, marami yan. Mag-Batangas siguro kayo, kaya Antipolo. It's either dagat o kaya bundok. Depende kung anong trip ninyo. O kaya mga tickets sa mga events na gusto niyang mapanood, no? Mga sports ba yan? Concerts, mga theater shows. Meron din mga personalized na mga gift items. Customized items tulad ng photo albums. Meron pa bang ganon, ha? Ayan, mga bagong siguro photo album yung photo na ilalag photo frame. Ayan. Meron pa bang ganon? Dati ganon yun, di ba mga angkol? Bigyan ka ng isang malaking frame para sa yung picture. Para sa inyong dalawa, no? O kaya wallet size na picture. Please keep this picture a simple remembrance of me. Ang bihira na, abutan mo ba yan, Col? Yan yung pamangkin, yun yung sa amin dati, ha? Pwede din siguro pag medyo maano ka, ano mo yung marami kang pera, pwede siguro tech gadgets, no? Mahilig siya sa technology. Pwede mo siyang bilhan ng cellphone lang good. O kaya tablet, smartphone, smartwatch, Apple Watch. Pag mahilig siya sa libro din naman, pwede mo siyang bilhan ng mga paborito niyang mga libro, no? Paboritong mga aklat. At alam mo mga kabisyo, ha? Ito po yung ilan sa mga nag-comment sa ating nag-post po ako kasi ito nag-viral po itong 299 pesos, no? Ano ang engagement ring? Ang engagement ring ba na mababang halaga lang? Ibig sabihin hindi ka mahalaga sa tao? Sabi ni Irish Virola, no? For me, di naman importante yun presyo. Yun sa amin ng asawa ko, couple ring lang at 100 petot lang. Tapos free pa yun palagay ng initials namin, no? Diba? Importante yung future, yung magandang samahan, at syempre yung love. At eto lang po masabi ko, ha. Tandaan, ha, mga kabisyo, ha. Eto, ha. Ang pinakamahalaga ay ang pagpili ng regalo na pasok sa kanyang personalidad at interest yan. Kasi nag-react lang ako dun sa 299 kasi pinost kasi.
Ang effort at pagbibigay ng regalo na galing sa puso ay kadalasang mas na-appreciate kaysa sa halaga o kahalagahan ng regalo mismo. Siguro naramdaman ng babae kaya na-post niya yon. Siguro nga, yun nga, 8 years mahigit na sila na magkarelasyon. Yun lang 299 petot. Diba? So ibig sabihin, walang effort siguro ang ginawa ng naturang lalaki. Sino na mga magtampo, 'di ba? Ay appreciate sa sa side ng babae. Kaya ikaw, Dodong, kayo mga uncle, kaya pag may bibigyan kayo ng gift, kusa kayo maghanap hindi lang doon sa online na online app. Kasi pag nalalaman na mura 'yan, ay Lucy, yun ang imong kigol. Ay, nako. Anyways, marami pong salamat sa iyong pagsama-sama sa atin. No? At least nandito ako kasama, hindi ka aantukin. Bakit? Tuwad kaya akong Lucio ni mong kigol. Lunes hanggang Biyernes, 9 p.m. hanggang 12 midnight. Ito yung magandang pag-usapan po natin. Yung mga dating mga nangyari at saka yung mga mangyayari pa na pwede natin i-compare sa mga pamangkin natin. Di ba mga uncle, mga auntie? Ito pa rin si Totoy Bato at ako na po yung magpapaalam. Marami pong salamat sa pagtutoy. Tutok lang dito lagi sa 90.7 Love Radio. Maying gabi, Amping Perme.